isang milyong katao dumalo sa Bangus Festival 2025 sa Dagupan City. Para sa detal, kasama natin Idol Rona Raka. 104.7 IFM Report. Muling dinagsa ng mga turista at bisita na nakiisa at nakisaya ang taunang Bangus Festival 2025 sa Dagupan City. Sa tala ng lokal na pamahalaan ng Dagupan, tinangkilik ang Bangusan Street Party na sinubaybayan ng nasa 1 milyong katao mula sa parehong online at offline platforms. Nahigitan din ang bilang ng mga inihaw na bangus na sa Kalutan at Dalan na mula sa 20,000 na piraso noong nakaraang taon. Ngayon ay nasa 25,000 ang sabay-sabay na inihaw ng mga nakilahok. Samantala, matapos din ang pagdiriwang ay nagkaroon ng pagpupulong ang mga LGU Officials upang pagplanuhan ang kaparehong selebrasyon para naman sa susunod na taon. Mula rito sa IFM Dagupan, ito sa Idol Bonaraka. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.